Hey, what's up mga boss? Welcome sa aking channel, Jace Oragon Tech. In this video mga boss, meron tayong gaming PC build na Ryzen 5 5600 with video card na MSI Ventus GTX 1660 Super. Syempre sa mga naghahanap ng PC dyan, meron kaming physical store dito sa Gilmore, Infinite Plus Tech Corporation. Located lamang po kami sa Gilmore Commercial Plaza Building, 2nd floor. Ayan po yung physical store natin. Available po lahat ng items na gusto nyong i-build sa inyong PC. Just comment below lang in this video para matulungan kayo sa pag-build ng inyong PC. Ito mga boss ang ating processor, AMD Ryzen 5 5000 series, AMD Ryzen 5 5600. Meron siyang 6 core and then 12 thread processor. Ang kanyang motherboard is Gigabyte B550M Aorus Pro AX. Meron siyang 4 slot RAM and then Gigabit LAN. And then ang kanyang RAM is DDR4 16GB dual na 3200 frequency T-Force Vulkan. Ang gusto ng ating client ay mabilis mag-boot up sa mga application, kaya ang nirecommend natin sa kanya is Kingston 500GB NVMe M.2 SSD. Ang separate graphics niya is MSI GTX 1660 Super Ventus 6GB graphics. Ang power supply niya is Corsair CB650 80 Plus Bronze. Ang casing na gagamitin natin sa kanya is Dark Plus DLM22 tempered glass window type po siya mga boss. Ang CPU cooler na gagamitin natin sa kanya mga boss, ang gusto ng ating client is Noctua NH-U12S. Ayan mga boss yung gagamitin natin sa kanya. Color black, non-RGB po siya. So yun mga boss, assemble natin ang gaming PC ni boss. Mga kasama pala natin, shoutout sa iyo, Boss John Pogi. Ayan mga boss, installing tayo ng processor sa kanyang motherboard. Ayan mga boss ang ating client. Shoutout nga pala sa inyo. Maraming salamat sa patuloy na pagtitiwala.